Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Narinig ko, umutot ka. Ay, hindi ako ang umutot. Ay, tayo, dalawa lang tayong nasa loob ng booth, may umutot. Hindi ka sure kung dalawa lang tayo sa booth. Alam mo, partner, meron akong ganyang kaibigan. Ayoko na nga siyang maging friend eh. Bakit? Ano yung kapag halimbawa, pinagsasabi niya? Dalawa lang kami, tapos sasabihin niya, alam mo bang hindi lang tayo dalawa? yung gusto ko sabihin sa kanya. Alam mo bang gusto mong patahimikin na kita? Alam mo, one time sinabi ko sa kanya, gusto mo patahimikin na kita, sama ka na sa kanya. Maging kaluluwa ka na rin. Nakakaloka. Ano mo nakikita niya, kinikwento sa'yo? Ewan ko. Oh, tatlo tayo dito, apat tayo. Ganyan. Tapos yung kaibigan ko na rin yun, siya din yung nagsabi sa akin dati. Mga bata pa kami, kasama ko na siya eh. Sabi niya sa akin, alam mo, tayo, kasi lima kami magkakasama dun sa, dun sa room. Sabi niya, alam mo, di ba 5 tayo magkakasama sa room? Sabi ko, alam mo, my God! Oh my God, ano? Natakot na naman ako. So sabi niya, di ba 5 tayo sa room? Sabi ko, oo. Tapos sabi niya, 4 lang kami may guardian angel. Yung sa'yo wala. Sabi ko, hindi ko nga alam kung ba't ko siya friend hanggang ngayon eh. Nakakaloka. Pero ikaw alam lang mo, yung walang guardian angel. Ako lang yung walang guardian angel. Tapos, bumawi naman siya the next day. Sabi niya. So sabi niya, kaya hindi ko rin alam ko, gets ko na kung ba't ko siya kaibigan. Itsosera din ng taon. The next day, bumawi. Sabi niya, alam ko na kung bakit wala yung guardian angel mo. Kahapon. Natakot ako dito sa Plinasya screen eh. Sabi niya. Ganyan ba yung nakikita niya na hindi mo nakikita? Nakakatakot talaga, di ba? Nakakaloka. Sabi niya sa akin, alam ko na kung bakit wala kang guardian angel kahapon. Kasi nasaan hindi, daw? Sabi niya, Naliligo sa ilog. Hindi, masyado. Namboboso yung guardian angel. Tulad mo. Namboboso din siya. Hindi, masyado daw kasi malaki. Aba, malaki. Yung pakpak niya, hindi daw nagkasya sa room. Sabi ko, is that a good thing or a bad thing? Sabi ko na malaking guardian angel ko. Sabi niya, it depends on how you look at it. Sabi niya, ikaw, sa tingin mo ba good thing or bad thing? Sabi ko, well, good thing kasi syempre sobrang laki ng wings niya to protect me. Okay. Bad thing, kung iisipin mo bad, kasi kailangan malaking-malaki para protectionan ako. Ganun na ba ako kasama? Ayaw na kitang maging friend. Ang dami mo nakikita. Feeling ko na echos ka lang talaga noon. Ganun ba? Iba-iba ng size? Ewan ko. Feeling ko. Hindi, alam mo, napakarami namang matalinhagang bagay sa mundo. Diba? Na mahirap ipaliwanag. So pinaniwalaan mo? Naniniwala ako sa guardian angels. Pero naniniwala yung moment na wala siya doon sa tabi mo kasi hindi siya nagkasya sa loob ng bahay. Pwede din. Baka sobrang laki niya lang hindi talaga. Hindi ba nila kayang tumagos? Hindi ko sure. Ayoko naman malaman agad, partner. Kung gusto mo malaman, hindi ikaw na lang. Ayoko pa malaman. I mean, I believe in guardian angels. I believe, diba, that pupunta tayong lahat sa langit one day. Pero, not today, diba? Huwag naman sana muna ngayon. Marami pa tayong mission sa mundong ito. Madami pang gagawin, diba? So, pinaniwalaan mo na meron talaga. Oo, naniniwala naman talaga ako. Pero, yun nga may daming mga bagay-bagay sa mundo na parang ang hirap talaga ipaliwanag na. Hanggang ngayon, so sinasabi niya pa rin sa'yo na, uy, alam mo, may katabi ka ngayon. Nasa ibang bansa na siya eh. So, hindi ko na siya masyado nakikita. Okay, buti na lang ng ibang bansa. Ng ibang bansa na siya. Magkalat na mga sinasabi niya. Hindi, pero may ganun siyang gift eh. May mga ganun siya. Ewan ko, hindi, yun nga. Yun nga eh. So, yun nga, hindi madaming hindi maipaliwanag. Nung last week, magkakasama kami ng ilang mga DJs dito. Tapos nagkakwento lang sila tungkol sa mga may bata daw dito. Hindi ba yan? Ano daw ginagawa ng bata? May bata daw dito hindi daw dito sa booth, kundi dumadaan-daan na sa corridor. Nakakatakot. Tapos yung bata patakbo-takbo lang, gano'n. Patakbo daw. Nakita mo na ba siya?
Ma'am, papakilala ko sa iyo mamaya. Sabihin ko, hindi kausapin ko mamaya. Sabi ko, sundan ka hanggang sa parking. O kaya, Buti na lang, wala akong parking. sabihin ko, ano kasi naiinip si Nicole sa bahay, sabi niya. Hindi, busy kami sa bahay. Ay, gusto Hindi niya kami ng kalarong bata. Madami kaming ginagawa doon. Ang dami bata doon, maingay na. Sabihin ko, hindi volunteer ko siya. Sabihin ko mamaya, punta ka sa bahay nila, Nicole. Alam mo, partner, total sabihin ikaw, mo maglaro kayo. ikaw naman na nakaisip. Ikaw na, sa'yo na lang. Madalas siya sa bahay namin. Pagod na siya makipaglaro sa amin. Doon sa bahay namin. Tsaka yung guardian angel namin malaki. Hindi na siya kasha. Ganon. Oo. Ay, sige, na lang ganito na. Sa ibang araw na lang sabihin. Hindi, tapos nung, di ba, 2 years ago ba yun, nung pumunta tayo sa vegan, kasi nag-host tayo ng event. Oh. So, yung nagda-drive sa atin, yung driver natin, natatandaan ko kasi medyo pamadaling araw na or pa-midnight na, gabi na. Yung dating natin. Yung dating natin. So, nagda-drive siya, tapos bigla siyang parang, yung kumambyo, yung parang pumaling, parang ganon. Yun, tapos anong last week kinikwento niya, kasi daw, nung papalapit na tayo sa vegan, meron siya nakita na parang sasakyan na, na parang old. Talaga ba? Oo, parang gano'n. Yung nagtatakutan tayo, September pa lang. Kahapon, ang greetings natin, Merry Christmas At tas na ngayon na-realize natin, nga pala, bago magpasko talaga, Halloween muna. Ganon. So, madaming inexplicable things in this world. Pero ako, ayoko na lang alamin. Okay. Kumbaga parang, ganon, dyan kayo. Diba? So, ini-entertain mo naman yung thought? No, I don't. Kasi pinaniniwalaan mo din. So, pag sumagi, ako, I would rather... ina-acknowledge mo rin yung presence nila. I'm not acknowledging their presence. I would rather... ayaw na. Hindi ko naman ina-acknowledge yung presence nila. Baka sabi lang, dito daw sa corridor may patakbo-takbo ba? Hindi daw. Kwento. Hindi ko sinabing totoo. I mean, hindi ko sinabing naniniwala ako talaga. Ganon. Pero wag din naman magpakita para maniwala ako. Hindi naman ako Kasi ako naniniwala ako talaga. May mga ganun. Believer ako ng elemental. Na may inexplicable things in this world. Yung may mga ganon, 'di ba? Pero ayoko na lang na hindi ko sila ine-entertain kasi ang dami ko nang ginagawa para entertain pa sila. ayoko nga may pumunta sa aming bisita kasi ayoko may ine-entertain, 'di ba? Sila pa ba? Hindi naman kayo close, 'di ba? Correct, 'di ba? Ayoko naman siya maging ka-close. Sino ba yung nasa pictures? Ano ba yan? Sino to? Bakit may ganyan Baka may mag-flash dyan akong Kaya nga, baka may bold kayong ipakita. Nagtatakutan tayo. Pero di ba sa bahay yung sabi mo, dati meron kaya? Oo nga. Pero anong ginawa nyo? Anong ginawa nyo para paalisin siya? Bahay namin yun So ang ginagawa ko, lagi ko lang sinasabi na ang bahay na ito ay bahay ng Diyos. Hindi siya dapat pasukan ng kahit anumang sino. Bakit nakatira ka dito? Piloso pa bata. Nakatakot. Bigla akong kinuhit. Bakit Diyos ka ba? Sabihin nung elementals doon. Bahay ng Diyos yun. Ibig sabihin, lahat ng mga nasa loob nun ay mga mga coming from the Lord. Yun. Okay. So if it doesn't come from the Lord, hindi sila belong. Yun yung lagi ko inisip. Kasi ayokong matakot sa sarili kong bahay kasi wala akong pambili ng bagong bahay. Yun lang yun. Not for anything else, partner. Wala akong pambili ng bagong bahay. Doon ako magre-retire. So, kailangan... 'Di ba? Akin siya. Yan. Alam mo may mga 'di ba ikaw yung tipo ng taong mas anong tawag dito? Naniniwala sa science kumpara sa mga elementals. May mga ganoon Kasi may mga tao namang inuuna talaga nila yung mga elementals bago yung science. Halimbawa, nagkasakit ka, hindi ka pupunta agad sa albularyo Diba? Ikaw pupunta ka sa sa hospital. Friend kong Marites. Friend. May sakit ako may sakit Anong ako. bago dyan? Anong bago dyan para naman gumaan yung pakiramdam ko? Sino may mas malalang sino sa mga kakilala mo may mas malalang problema? Para gumaan ang pakiramdam ko. Bored ako ganon. Latest chismis natin yan. Para gumaling-galing naman correct, ako. gumaan naman pakiramdam ko. Mali pala. Ganyan. So hindi pala science, Marites. Hindi. Diba? Mali pala yung ko. Hindi. Oo, kasi kaya naniniwala naman ako na kaya na-create yung mga gamot
ay dahil sa pinag-aralan ito, 'di ba? Oo. Maraming taon ng pagsasaliksik. Correct. 'Di ba? Tungkol dito. At may mga tao din naman na yung iba hindi talaga pumupunta ng hospital. Hindi, Yung iba iba talagang pupunta sa mga healer kung tawagin, na may mga spiritual healer Yan. na tinatawag, nagpapadasal, may mga ritual na ginagawa na Yan. sasabihin nila bago ka maligo lagyan mo ng rock salt yung tubig. Ay, pero nagaganon kami, ha? Oo. Hindi ko, kahit hindi siya, I So don't know. pareho mong ine-entertain. Oo, parehas naman. Oo. Kasi plus nandito kasi tayo sa Pilipinas. So, yung Pilipinas kasi sandamukal po yung mga pinaniniwalaan at nakinalakihan na natin. Hanggang ngayon na Oo. sometimes hindi natin talaga alam kung saan talaga truly nanggaling or yung source nun. Pero dahil nasalin na mula from one generation to another, ginagawa na lang. Matagal na panahon ng Oo, pinaniniwalaan ng Pinoy. 'Di ba? Parang pagpag, 'di ba? Oo. Yung hindi naman wala namang scientific basis. Oo. I don't know, ganyan, pero madami nagsasabi, so ginagawa na lang. Yung mga ganun. Totoo. So pareho lang din Oo. tayo. Ako ganun din eh. Pag kunyari, pag sinabi sa akin na uy lagyan mo ng rock salt yung Yung- tubig pampaligo mo ngayon kasi nasa Parang inaalat ka. Nasa inaalat. Dilalo ko nga alatin. Totoo. Pag inaalat ako, yung parang sunod-sunod yung kamalasan. Ilang tabong kasi yung nilalagay mo. 62. 62 Kaya points. palang alat mo minsan. Kaya Natikman pala. ko eh. Nung dinilaan ako. Alat! Sabi niya alat 62 niya. kilos ba naman yung ipinaligo? Nakakaloka. Pero naniniwala ako ng gano'n sige, kunyari, pumunta ka ng ibang lugar. Tapos, di ba may gano'n eh? Parang ang bigat ng lugar o kaya tinatawag natin sa amin sa Tagalog, aliswag. Yung hindi ka mapakali sa lugar na yun. Sabi niya, sige, ligo ka ng Asin. may rock salt. Hindi naman tabo-tabo mga kaibigan. Hindi. Pwedeng isang lang, spoon, gano'n. Depende. Depende sa kadikan mo. Depende sa kadikan mo nung araw na yun, di ba? Kung gusto mong isang kutsarita, carry. Kung gusto mo lagyan ng paminta. Correct, nasa sayo yan, di ba? Kung gusto, may mga iba pa nga laurel leaves. Ay talaga ba? Ano naman yung laurel? Yung naman laurel yan? leaves, partner, mga hinihiwalay na nila bago isama sa ulam. Di ba? Hindi totoo. Parang part of may mga Ay, iba. totoo ba? Oo. Akala ko yung nawawala yung laurel sa adobo. Oo. Pinampapaligo na nung kasama sa bahay. Merong ganun. Hindi pinapanligo, pero parang... Pinagtatapal? Oo. Hindi lang tapal. Parang nilalagay sa malapit sa'yo. Parang mga ganun. Talaga? Oo. Hindi ko lang narinig yun. Ako yung asin yung pinaniniwalaan. Iba-iba. Tapos meron pa nga, cinnamon. Hindi ko alam kung totoo. Hindi ko alam talaga kung nagjo-joke ako. Saan binili yung cinnamon? Sa Asian Carry. Ang bango nga pag dumadaan ako. Cinnamon scent. Oo nga. Kasi may mga... Para saan? Yun nga partner. Parang feeling ko nagtutugma rin naman yung science behind it. Oo. Tapos yung inexplicable explanation. Kasi may mabango nga. Oo, parang may mga At dahil ganon. mabango, nakakalimutan Warding yung away of masasama. I don't know. Hindi ko naman siya inaral eh. Oo, So oo. kaya nga 'di ba knowledge is power. Kapag inaral mo siya, pinag-aralan mo siya, may nag-explain sa'yo na maigi, mas tama yung explanation. So obviously sa akin wala nagpaliwanag na maayos. Kaya wag niyo po paniniwalaan at mga sinasabi namin. Hindi lahat ha. Piliin May nyo mga lang. tao talaga nagpakadalubhasa sa ganito. Yes. So, piliin nyo lang po yung mga gusto po ninyong paniwalaan. Yes, Yan. sa amin ito, naniniwala ako, si Nicole naniniwala sa ganun. Malamang meron din kayong sarili nyong paniniwala. Correct. Kanya-kanya po yung paniniwala. Tama. Yan. Ilang minutes pa tayo, partner? Wala Tingnan natin na, ubos na. Ay, ubos na ba? Tapos na? Ano ba naman yan? Gusto Madami ko ka pa ikikwento. Ang dami ko pang ikukwento eh. Ano naman yung kwento doon sa cinnamon? Ayun na nga. Depende kasi kung gusto mo cinnamon o cinnabon. Okay, pwede. Tigil na natin to. Tapos na, wala na tayong oras. Wala na. Okay, fine. Kanya-kanya po ito. Kanya-kanya, 'di ba? Piliin niyo lang po kung ano yung talagang pinaniniwalaan Gusto nyo science, Correct. doctor, yung Ay, iba, faith healer, may mga yes, ganon. 'di ba? Pero ako bottom line, whatever it is, merong God. There is a God na who is above it all. Yes. Kasi hindi naman makikreate ang lahat ng ito kung walang Diyos. Yun yung bottom line. O siya, exit na po kami. Maraming salamat sa pagtutok. Akong kumikinang ina nyo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!